Muling nagpaalala po ang pamunuan ng Department of Health, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office 1 at Region 1 Medical Center Toxicology Specialty Center tungkol sa nananatiling pagpopositibo ng lahat ng shellfish products at sa red tide toxin. Ayon po sa Toxicology Specialty Center 1, ang mga produktong may paralytic shellfish poison or PSP ay hindi ligtas kainin. Nagdudulot ito ng pamamanhid, pagkahilo, hirap sa paghinga at maging pagkamatay kung tuluyang maapektuhan ang ating katawan. Iginiit na ang pag-iwas sa pagkain ng mga shellfish products, partikular na ang mga nanggaling sa bulinaw at anda hanggang hindi pa idinideklarang ligtas na muli itong kainin. Samantala, malayo naman mula sa Toxin ang mga baybayin po ng Infanta, Sual, Bani at Alaminos City. IFM News. IFM News. IFM News.